maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan. Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sa mga ginagalang naming taxpayers ng RU66 is Kamalisur, mag-file na po kamo kan sa itong annual income tax return para sa taong 2025 asin magbayad ng tamang buwis bago o sa alawan kan April 15, 2026. Para makapag-file, mag-file po kita online gamit ang EBIR forms o EFPS. Manood na po sa pagbayad para sa EFPS filers, sa EFPS Enrolled Bank kita magbayad. Para sa mga non-EFPS filers o mga nagpa-file sa EBIR Forms Package, pwede po kita magbayad sa mga organisadong bangko, araw kan Land Bank, TVB, PNB, asin China Bank. Pwede naman po kita magbayad online gamit ang Land Bank Link-based portal, Union Bank of the Philippines Online o Portal Payment Facilities, the Development Bank of the Philippines Paytax Online, Maya o kaya sa MyEG gamit ang credit card o e-wallet. Tangaling na mag-hili, mag-file na kita mo yan. Na maghalas sa deadline, mahusay ang serbisyo, katumbas ng buwis mo. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta Asin Platika. Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabcol, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kung palumit man siya, hello bright for blue. Isang labanan yan, right for blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya, hello bright for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, white roses. White rose papaya, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 0, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Call Center for Health Development. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Nakarekta talaga doon, ano? Dahil sa post ng, kita-kita yun eh. ng